God. Ano to? Squishy siya basta. At saka isang itong tawag dito. Slime, parang slime balot. Tsaka isang popkit ulit. Tsaka popkit, tatlo may popkit natin kasi may was pala kasi kami kanina at itong kailangan naman natin jola. At ano, itong trash ball at itong simple dimple. Simple dimple siya. Diba? Ang bongga. Eh, nagpabigyan ako ng chinelas. Ayan na, was na wait. And tara, buksan na natin. Let's go. Kasi unahin natin itong isang papit na ice cream siya. Let's go. Hindi ko buksan. Wait lang guys. Tao. Buksan ko lang. Buksan siya. Yan siya. Ganda niya. Tingnan guys. And guys, mamaya. Ito yung isang papit. Sobrang parang ice cream siya guys. Diba guys? Oh. Next naman natin isang papit na ano tawag dito na Among Us. Let's go. Ay, paano ulit siya? Wait lang, bubuksan ko ulit siya guys. Ayan guys, so nabuksan ko na siya. Ano, mag-ano-ano tayo. Diba? And next na naman nating round. Diba yun? Ito ang stress ball. I like this. Buksan ulit ko lang. Hindi ko mabuksan dyan. Wait lang. Yan. Ba't may kasama siyang ganito? Ay, ba't may kasama siyang ganito? Ano? Ganito mo siya. Oh, ganito niya. Binili namin ito sa Periwinkle. Ito guys, nahanap ko. Simple dimple. Ito sa ayan, di ba ano na siya? I like this. Ay, wait lang. Buo lang. Ow! Lang guys, buo natin. Meron pa tayong natirang dalawa na lang. Yan o. Una siya. Gaginto ka o. Ay. Ah! Diba? Simple dimple. May na natira. Itong jolly, syempre kailangan natin doon sa ating papit. Mamaya na natin siya bubuksan. Kasi may isa pa tayo. One more na lang guys. Yes, slime! Maganda niya, diba? Saan kaya natin? Ay, may sticky siya. Mamaya na guys. Sticky pa siya. Ito ang kasi gusto ko ng slime. Ang sticky pa siya. Kailangan muna, hindi natin siya. May sticky muna siya. Ano siya, mas sticky siya. Baba. My God! Ang sobrang sticky niya. Balik na natin. Oh my God! Ito na to. Ito na lang yung ano natin. Lalaruin na muna natin sila. Ay, di, babalik na natin kasi sobrang sticky niya pa pala. Akala ko hindi siya may sticky. Oh, bali siyang sticky. My God. Sticky niya. Sobrang sticky niya guys. Paano natin ito? Balik na natin. Babayan mo na yan. May bababa niya.